shout out sa mga OFW natin dyan sa ibang bansa. Mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Ayun, nabuhay na naman ang hanggat gusto nyo. Ayun, shout out po. Ayun, good morning, good morning. 140 na per kilo. Nagbawas na ng 10 pesos. Mura na yan sa 140 na kilo ng mga isdang tiyabeta. Bangus pandaing. Pa magkano? Magkano? 140 na per kilo na mga bangus pandaing, oh. Babalik ako kahapon at pa may nagmamadali si Mrs. Bumalik ako dito kaya lang yung pera na hawak niya. So yan po, no, 140 po na kilo ng mga bangus pandaing na inyo pong mabibili. Alright, so isang mapagpalang umaga dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. At tayo po ay mag-update. Kasalukuyang ganito po yung nakikita po natin dito sa ilog, no? So, papalaki po ang tubig. At may nasira din po ditong mga dike nung nakarang araw, no? Dito sa Nabotas. So, ito po yung nagdudugtong ng Malabon Nabotas. Ito po yung Malabon City Hall na natatanaw nyo po. At ito naman pong kabila ay tapatan lang din po ng Malabon City Hall, yung Nabotas City Hall, no? So update na tayo sa kanilang mga latag. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer para makapag-update ng mga bagong presyo ng latagan sa Malabon. Alright, let's go! Update na tayo sa mga latagan dito, no? So pasadahan natin tong latag ni Agustin Miraflores, aray ko. 120 per kilo ng tilapyang Batangas. Sa shoutout ka bang uli? Yun, shout out sa mga OFW natin dyan sa ibang bansa. Mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Ayun, nabuhay na naman ang hanggat gusto nyo. Ayun, shout out po. Ayun, good morning, good morning. At saka kay Brian Flores. Shout out sa'yo. Kabutoy. For short, aka Butoy. Ayun. Kautot Junior. Yun. Tati tayo kay Brian Flores. Shout out sa'yo, Brian Flores. So, mga paninda mo ngayon, hipon. Mga buyer mo magaganda, no? O, yung presyo daw ng hipon mo, magkano? 300 at 320 na per kilo. So, kahapon yung presyo ng mga hipon mo ay 360. Ngayon, big size na hipon, 320. Ngayon, maraming baba pa lang hipon. Kaya, medyo ang presyo ay bumaba. So, 320 na per kilo. So, shout out sa buyer mo, ha? Shout out sa buyer ko. At si ano? So, yun, update natin sa mga presyohan ng latag ni Brian Flores, no? 320. Pero may tawad pa. May tawad pa. Ayun, may tawad. Basta maganda. Ayun, basta maganda, may tawad. So, iwanan ko muna kayong dalawa at mag-update pa ako dito sa mga latagan ng ibang mga presyo. Salamat, ha, mga Lodi. Shout out ulit sa'yo, Agustin. Ayan, shout out. So, pasadaan na natin itong lugar ng bayan ng Malabon Fish Market at mag-update tayo sa kanilang mga latag. So, prutas, saging. Ito po yung kilo, no? Good morning, shout out sa'yo. Ayun, shout out at maraming salamat sa pagsubaybay sa pagbablog ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, alamin lang natin yung mga presyo ng iyong mga panindang saging. So, yung lakatan, 80 pesos ang kilo. Lakatan, 80 per kilo. Eh, yung latundan, Tundan, 70 70. na kilo. Yung mga mansanas natin, 100 pesos. Apat, 100. Ayun, 100 pesos, apat na piraso na po na. Apat na piraso na po yan. Mamili na kayo habang wala pang high tide. Ayun, mamili na kayo hanggat wala pang tubig na malaki, no? Mamaya malalim na hanggang leeg. Ayun, Lodi, salamat, ha. Thank you, thank you. Ayan. So, dito naman din po ay 80 pesos din po yung presyo ng mga lakatan na saging. So, tuloy-tuloy lang po ang ating pag-update sa Malabon Fish Market. Talaga nga naman ay sila nandito na sa ibabaw ng tulay. Good morning po. Nandito na kayo ngayon sa tulay dahil malaki nga naman ang tubig sa baba. Kailangan pa rin nating kumita at maghanap buhay para sa ating pamilya. So, bahalang sila, tindero tayo, vendor tayo.
laban lang tayo sa hamon ng buhay. Ayun. So yan po yung mga presyo ng kanyang mga panindang prutas, oh. Tatali ko nga. Dahil di ano. Mukhang babagsak na naman ng ulan. Nanay. Sisimula na naman. Kuya, salamat po. Thank you. Dito, mga pinya po, no, na mga bentahan. Tayo pwede po malaman yung presyo, magkano po isa? 70 pesos po isang piraso po ng mga pinya na matatamis, no? Sige po, salamat po. Chapelita. 320 sa kilo ng hipon. So dito ang mga presyo ng mga pusit lumot ay 200 pesos. At mga isang chabeta, 140 po ang per kilo. Bossing, good morning. Baka may naka-ready na namang pula. Maulan eh, oh. Oo nga, bagay na bagay yan. Chabeta po, no? 140 na per kilo. Mamit ka kanina yan, pre. Nagbawas na ng 10 pesos. Eh, yung mamit yan, oh. Mura na yan sa 140 na kilo ng mga isdang chabeta. Bossing, thank you. Salamat. Alright, so dito naman po mga tumpukan ay 100 pesos na mga bangus pandaing at mga magagandang lumot. So yan po, no, yung mga latagan po nila na inyong mabibili. So update na tayo dito sa iba pang mga latag na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. ₱100 na tumpukan, no, ng mga bangus pandaing. Ayan, shout out. Tapos mga galunggong na bentahan ng mga galunggong. Good morning. Good morning, bossing. Magkano per kilo mo ngayon ng mga galunggong? 120, yan. Mas lalo yan po, 40. Malaki. Yan po yung presyo. 440? Di, 120. Ano, 140. 140. Kala ko 440. Wala nang bibili doon. No? 140 at 120 na kilo ng mga galunggong, no? Yan po yung latag ni Boss Alex. Magkano po tahong? Kaya 100 pesos na dalawang kilo na yung tahong, no? 100 pesos lang po ninyo mabibili. Shoutout po, good morning. El, yung binili ko sa'yo, hindi ko pala dapat pinalinis sa tatay mo. Lahat pala ginawa mo, no? Hindi, iho pala yun. Pinalis kita. Good morning po, good morning, shout out. Laki tubig eh. Tapos nung pagkakuha ko ng tilapia, pag-alis ko ng bahay, no, hinatid ko asawa ko. Pag-uwi ko ng bahay, gabi, ang sabi, bakit daw may kalis? Kasi iho pala yun. Ba't di mo sinabi sa akin na iho pala? Hindi ko sana hindi ko na sana pinagawa. Hindi natin alam eh. So dito paninda po ay 100 pesos sa mga tilapiyang Pampanga. 100 na lang, 100 na lang. 100 pesos, no? Sanang 120. Yan po yung latag na inyo pong mabibili. Na karaniwan po natin makikita sa Malabon Fish Market na mga bentahan ng tilapia, no? Sigaw ko ng pulpo. Jael, thank you ah. Ibibigay siya ang ating naman. Yun po yung update ng mga lumot, 180 at 230 sa mga kilo ng mga hipon, no? So, abante tayo at ganito na po yung sitwasyon sa Malabon Fish Market. At papasok na naman po ang tubig, ayan, parang hidden falls, no? Dito po yan sa loob po ng fishport ng Malabon. Update tayo dito sa mga latagan ng tumpukan ng mga bangus pandaing sa halagang 120 na tumpukan at yung mga galunggong bangus pandaing
Tepang magkano? Magkano? 140. 140 na per kilo ng mga bangus pandaing, oh. Babalik ako kahapon at Tepang, may nagmamadali si Mrs. Bumalik ako dito, kaya lang yung pera na hawak niya. So, yan po, no? 140 po na kilo ng mga bangus pandaing na inyo pong mabibili. So, ito po yung mga isdang bato na ating pong ina-update, no? So, 220 sa mga salmon. Ayan. Boss, magkano yung dalagang bukid mo? 2.5? 0. 250. 250 po sa mga per kilo ng mga latag po dito. 220, ayan. Sa mga local na salmon. At 180 po sa mga dalagang bukid. Itong lapu-lapu. 280 po sa mga per kilo, no? Bossing, salamat. Update pa tayo sa mga latagan na ating makikita dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, yan po yung mga latag ng mga tumpukan ng mga bangus. 100 pesos po sa mga latag ng pandaing, no? So, dito, mga latagan pa na ating i-update sa mga presyuhan ng mga galunggong na mabibili. Presyon po dito ng mga isdang tiyabeta ay 160 sa mga per kilo. Tiyabeta. Mga sapsap sa alagang 50 at 100 pesos. At tumpukan po ng mga pusit, no? 100 pesos. So, mga bidbid. Sa ganitong bidbid na magkano po presyo? Ay, 100 po yung tumpok. Ayan, 100 pesos po, no? Na mabibili na pang meatballs. Yan po yung mga price update. At mga galunggong. Nay, salamat po. Tumpukan ng mga galunggong ay 50 pesos. So, sa mga latagan, ganyan pa rin po. At 100 pesos, no, na mabibili. At mga alumahan po. Ayan, magkano po alumahan? 240. Na 240 po na mga per kilo ng alumahan, no? Sa presyohan po. Ang mga galunggong. Ayan. Tapos, matambaka. Ayan, sariwang-sariwang matambaka. Oh. Parehas lang po, 240. So, parehas lang po ang presyohan ng mga isdang matambaka. Bossing, thank you. 240 na kilo ng mga pusit lumot. So, ina-update natin yung mga latagan, no? So, malaki ang tubig at mga tricycle di padjak na lang po ang mga nakakapasok. At mga tricycle di motor na kinakaya pa naman ang pagpasok dito ng mga motor, no? So, sa mga single, wag niyo na pong ituloy kasi siguradong malaki at lalaki pa yan. Maya-maya po lamang ay sobra ng laki at umaabot na po yan dito sa ibaba, no? So, ito lang po yung mga nadadatnan natin mga latagan dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan, mga borot galunggong 100 pesos sa tumpok. So, wala silang mga latag na gulyasa, no? Walang mahango at mataas daw ang presyo. Pati mga yellowfin. So, ito po yung kasalukuyan na malaki ang tubig. So, tricycle di motor po dito ay kaya pong makapasok at mga dipadjak, no? Na tricycle. Hello, shout out. Good morning. So, ito po, papasok na po ang tubig at umaagos na. Galing po yan sa Malabon Central Market. Good morning. Good morning. Kaganapan po dito sa lugar, no, mistulang ilog na rin tong Malabon Fish Market. So, araw-araw po laging baha dito. Hindi ko malaman kung humuhupa ba ito. At ang lakas po ng agos na nanggagaling po dun sa shout out na nanggagaling po sa loob ng Malabon Fish Port, no? So, naabantihan lang natin tong lugar na to at update natin. So, malalim na ang tubig. So, nilalakad po natin ang lugar ng Malabon Fish Market na dating maraming mga nagtitinda. So, ngayong wala na, no? So, shout out, good morning. Boy Putik, good morning sa'yo.
Good morning, good morning. Ayun. So nakikita po natin dito sa lugar na to ng Malabon Fish Market sa labas, no? Ito po yung hilera ng mga dating nagtitinda. Ayan. So wala tayo nadadatnan ng mga nagtitinda dito, no? So sa lahat po ng mga lumulusong sa mga may sugat ay wag niyo na pong subukan, no? Baka madali po tayo ng leptospirosis na mga ihi ng daga. At ito po yung kasalukuyan na baha na ating nakikita na ating ina-update dito po sa Malabon Fish Market. So naglalakad tayo at tingnan natin yung agos na tinutukoy natin nung nakaraan na nanggagaling po sa loob ng Malabon Fishport. So naka-short tayo ngayon at ina-update natin tong lugar kung saan ay umaagos ang tubig, no? So papakita ko po, no, ang kaganapan po dito. So araw po tayo ngayon ng Sabado. Ang oras po natin ay alas 9 na ng umaga. So palutang-lutang ang mga nakikita natin na mga basura na dapat na hindi natin tinatapon sa kalsadahan para hindi bumabara sa mga drainage, no? So shoutout sa inyong dalawa. At meron na rin nagtutulak na mga kariton. So ito po yung tinutukoy natin, no, sa lugar ng bayan ng Malabon Fish Market. Shout out. So ito po 'yan. So ang tubig po dito ay hanggang tuhod na po. So not passable para sa mga motorista. So mabilis ang pag-agos ng tubig. So ito po 'yan na nanggagaling sa loob ng Malabon Fish Port. Update muna. So ganito po ang sitwasyon. So sa tinutukoy ko doon sa loob ng lugar ng Malabon Fishport, no? Ito po yung dulo na sinasabi ko na papasok dito sa loob po ng Malabon Fish Market at sa patungo ng City Hall. Ganyan po kabilis ang agos. So yung tinutukoy ko po doon sa tabing ilog na meron din po mga kabahayan o yung mga pwesto rin po, doon po nang gagaling ang pumapasok na tubig, no? So dapat kailangan asikasuhin din po yun na maharangan para hindi ganitong kalaki ang tubig na nararanasan po ng Malabon. So matuloy na pag-agos. Ayan. So ayan, no? Para tayo nasa ilog o sapa. Nagmistulang ilog ng lugar na Malabon Fish Market. So ayan, yung agos na mabilis pagpasok sa Malabon. Munisipyo na yan. Ayan, no? Patungo po ng City Hall ng Malabon. Mabilis na pag-agos. Yan na ang ano. As of July 2026. Update po natin. Ito po yung mga nataga po dito ng mga pandain na bangus na pangkaraniwan na po natin nakikita, no? Kapag po maulan. Ayan. Yan po yung mga latag po nila, no? Shout out po Nanay Noemi, ha. Ingat po at God bless po, ha. Maraming salamat po. Thank you po. O Nanay, sa edad nyo po hanggang ngayon para kayo nasa Egypt. Egypt po, ibang bansa, hindi po Egypt na sinasakyan po. Ngayon, yung paninda po ngayon ni Nanay dito, na mga bentahan po ng mga tilapia, no? Dinaing na po. 100 pesos po sa pandaing at kasalukuyan po yung sitwasyon sa Malabon Fish Market. Ganito pa rin po, no? So, malaki-malaki na po ang tubig na nararanasan po. At yung iba ay sinusuong yung sasakyan nila. Pero para sa akin, wag na nilang subukan dahil tambutso mo, aabutin na yan at ginagamit na po nila dito yung mga kariton na ginagamit po sa loob ng Malabon Fish Port, no? So, ingat-ingat po tayo lahat sa ating kasalukuyan na nangyayari po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Nanay, Noemi, salamat po. Salamat po, thank you po. So, dito na tayo sa mga tanigi na ni Kuya Warren, no? So, nagpit na si Kuya Warren. So, yan na yung mga tanigi ng latagan. Ayan. Grabe pa rin ang baha, no? Hindi talaga makaiwas sa mga baha ngayon. Shout out! Good morning! So, yung mga presyo po, no?
mga bangus pa rin po yung ating mga nakikita sa mga latagan ng mga presyo. Ayan, 150 tumpok. So, salamat po sa nagbigay. Ayan, may nagbigay eh. Salamat. Binigyan ako ni Nanay Noemi ng oo. Kaya si Nanay Noemi, binigyan ako ng bangus. Ayan, salamat po. God bless po. Ayan po yung mga presyo, no? So, wala na tayong makita mga latagan ngayon na talagang nakikita po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yung mga latagan po ng tilapia at mga bangus na ating pong makikita. Kuya Ricky, salamat po ha. God bless po. Ayan, mga tumpuka, 140 po sa mga kilo, no? Batalay, 180. So, yan po yung mga price update na ating pong nakikita dito po sa Malabon Fish Market. So, tuloy-tuloy lang po ang ating update sa mga latagan. So, shout out sa ating mga kababayan po dito, no? Tanghali na. Ay. Ayan, 110 pesos na kilo ng mga tilapia Batangas. 300 pesos na kilo ng mga hipon. Tumpukan po ay 100 pesos, no? Ayun. So wala tayong ulan na nararanasan ngayon. Wala na. Shout out sa iyo, Ate Pat. Shout out. Mga tilapia po, tinumpok na, oh. Ayan. Yan po yung mga presyo at latagan ngayon pong oras na ito, no? Ayan. Oo nga, mga tinumpok na yung mga presyo, no? 100 pesos tumpok. Yan po yung mga nilalatag po nila dito sa Malabon Fish Market. So, hataw pa rin po dito ang mga presyohan ng kanilang latag. Dito sa akin, tinutumpok na oh. Ayun, tinutumpok na, no? Pang mga kamaron. Tumpukan. Yan po yung mga pang-tempura na latagan po nila dito sa Malabon Fish Market. So, 300 pesos na po ang kilo ng hipon. 130, 120 sa mga tilapiyang Batangas. 270 sa kilo na mga hipon. 110 pesos na kilo ng tilapiyang Batangas. At mga prutas na inyo pong mabibili. Alright, so maraming salamat po sa pagsubaybay sa ating pag-vlog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.